Isa lamang ang hangad nating lahat. Siguraduhing naaabot ng bawat batang Pilipino kahit sa pinakamalalayong parte man ng bansa ang kalidad ng pasyong nararapat para sa kanila. I-implementar na sa masunod na taon kan Department of Education o DepEd Bicol ang sa ng pinakabagong inisyatibo na pigaapod na Project 6B. Bawat batang Bicolano bihasang bumasa at bumilang. Nakatalan inimpunan sa maabot na Enero sa masunod na taon. Obheto kang Project 6B na mapaangat ang literacy asin numeracy skills kan mga estudyante. Urog na itong managpupuon pa sana sa pagbasa asin pagbilang. Sigun kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, maniba-ibang stakeholders ang magtatarabangan sa Project 6B. Ngani mapaangat ang kakayanan ng kaakian sa pagbasa asin pagbilang. Kabali sa mga makakatabang kan departamento sa implementasyon kaini, iyo ang Teachers Education Institutions o TEIs. Kabali sinda sa matutok sa mga estudyanteng non-readers asin sa mga nangangaipo pa ni moderate intervention. Dugang pa kan direktor, apwera sa matlabangan ng mga estudyante, magiging panalmingan man ang Project 6B sa importansya kang volunteerismo. Kailangan meron pa rin tayong katulong na dito sa mga naiiwanan para yung teacher ay makatutok na rin doon sa ibang asignatura. In short, hindi na haphazard ang magiging focus ng guro dito sa mga naiwan. Kasi usually, pag itong mga marurunong na, dito na siya magtuturo. At totally, naiiwan talaga yung mga hindi pa marunong. So, para sila ay makasabay, meron tayong volunteer na tutulong. Sa pinakauring school year assessment kan DepEd Bicol, nagluluwas na nasa 4.5% na sanaan non-reader sa grade 1 sundo grade 3. Alagad dakula pa ang bilang kan mga katamtaman pa sana ang kakayanan sa pagbasa. Aminado man si DepEd Bicol Project Development Officer 4 Maria Cristina Barroso na masakit kung ilalaom ninda inigabos sa indang paratukdo, rason kung kaya pigbusol na ninda ang nasambit na proyekto. So there should be a supportive home learning environment sa kanila, and even their community should be supporting to them. That is the dream. Iyan po yung pinaka-dream natin na everyone is aware and everyone is at stake and accountable for the learning of our students. Bukas man ang Project 6B sa mga retiradong paratukdo, graduate in education, alagad mayo pang trabaho, asin sa gabos na muyang mag-volunteer. Magiging prioridad kang Project 6B ang mga estudyante sa grade 4 hasta grade 10. With inviting lang muna po yung ating mga teacher applicants. And imagine po ninyo, only here in Bicol that granted po sila ng points for relevant teaching experience. Once na yung ating mga teacher applicants volunteer dito sa ating Project 6B, meron po yun ang corresponding points for relevant teaching experience. And this is only in Bicol region. Katakod kay ni, piging granyar man ka-DepEd ang kada lugar na magkaigwan ng reading center para sa mga kaakian. Hulit ang makakatabang ini sa Project 6B. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Ang bagong taon, ang bagong bukas, tungo sa isang matatag na Pilipinas. Isang bansang makabata, Batang makabansa.